Kapag nagbablog ako ng pang-araw-araw, lalo na kasama ang pamilya, gusto kong panatilihin simple lang ang lahat. Sa karamihan ng mga kuha ko, ginagamit ko ang Oppo A1 2018. Napaka-reliable nito at ang video quality, kahanga-hanga pa sa isang bagay na kasya lang sa bulsa. Kapag nasa loob ako ng bahay tulad ng sa kwarto, ginagamit ko ang ring light para maliwanagan ang mukha ko at ang paligid. At gumagamit din ako ng lapel mic para malinaw at malakas akong marinig ng mga nanonood. Pagkatapos, pinagsasama-sama ko lahat ng footage gamit ng isang libreng editing software tulad ng KineMaster. Hindi naman ito mababong setup, pero gumagana at sa totoo lang, yun lang naman ang kailangan mo para makapagsimula sa pagpa-vlog.